Good morning mga idol. Welcome na naman sa ating another fishing vlog. Sana makarami kami ngayon. Kahapon 0 kami. Umuwing luhaan. Kahit isa wala kaming nahuli. Ang aga pa namin. Alas 7 ng umaga. Umuwi kami mga alas 11 na lang tanghali. Wala talaga kaming nahuli kahit isa. Sana ngayon makahuli kami ng kahit mga 10 piraso lang pang sabaw tsaka pang kinilaw. A few moments later. Bakoko. Unang huli, bakoko. Madala. Ipagawasan ng paano. Wa tay dalang kuan galon. Naan ko itong sudis plato. Ayan, nakalimot may sa musudlanan. Ting gamay sa musudlanan, no? Kupatrak bok sulod ani ron. Puno na. Gamay sa musudlanan. Wah, parang malaki ito. Lapis to. Lapis. Bata. Tukuang. Ahap. Naigo pagpitik. Naigo, no? Oh. Nanuluday na sila. Munas ko silik. Oh, pagpiyat siya. Slitang hasang. Lapis to. Baby. Kumban. Ahap. Lapis. Isundan nila ng guno, oh. Oh. Pangalawang huli, lapis. Pang-apat na huli ito mga idol, pang-apat. Ano kaya ito? Sana siyaham naman. Huwag puro bakoko. Ang laki ng kanduli. Putik. Ang laki ng kanduli.
Siyaham siguro. Sudanas bakuko eh. Bira magistanan. Tulon? Wala ra. Dalarag titik. Bakukong yapon sud. Pang-apat pa lang do, pang-apat. Pang-apat na huli, bakuko pa rin. Ba? Parang malaki. Lapis na naman. Fish. Puro lapis. Bukan na bro. Pang-limang huli. Duda ko na apa ni dagkong lapis ba? Balik, na. Kumakan. Patay. Para oh. Video yun lang. Kuhay mong til, hinahina. Pik. Hindi ko yung til, hinahina. Kuan na ang kuan. Dili, akong kamon may gusilok. Masaya ko na yun. Silik. Kuhay mong til. Yati. Isda ang yati. Pakuha tapos Abis ko nagabuhi. pabuhi lang yun. Pang-anim pa doon, pang-anim. Pang malaki. Puira, kandole. Dalawa? Dalawa nga. Oh, nandito na. Dalawa. Kaya pala bigat eh. Nandito na. Ang bigat. Nandito na yung mga pakuko. Ngayon pa lang. Malaki na yung tubig. Dito na layo, Minard. Bigat, ha? Dito na layo. Oh. Tuwas layo. Sana lay gamita kayo tubig. Island kasi ito eh. Pag high tide na wala na. Hindi na pwede. Lipat na naman ang ibang area.
Puno na yung maliit na lagayan. Na, sigurado na. Ano kaya to? Bakuko. Bakuko nga. Oh, di ba? Ang taba ng bakuko. Nangangamoy inihaw na naman. Pang siyam pa lang namin to. Pang siyam na huli. Pero okay na to, di kagaya kahapon. Zero talaga, zero. Puno na. Puno na ang aming lalagyan. Parang uulan na naman sa Saudi mga idol. Oh, ano kaya ito? Syaham? Parang syaham na to. Syaham? Ang lapad ng bakuko. Ang lapad ng bakuko. Grabe. Paangan ko pa tayo pa. Ibira. Go. Ito na, nagkagata na. Pero yung island na ano, wala na. Tubigan na. Pumasok sa batukan. Tubigan na yung island. Maya maya wala na. Dalawa siguro to. Mukhang dalawa. Bigat. Ah, Busya na. ito yung ano, bakuko sa laot. Siguro 3 piraso. 1 kilo. Lapad. Puno na yung maliit naming lalagyan. Yung akin kala ko bakuko. Bigat-bigat, kanduli pala. Ito na, pumapasok na yung tubig. Mga 10 minutes. Wala na. Yun o kunti na lang. Pasok. Habol pa. Lapis. Buhiin ay.